Alleluia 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 Si Christo i mulin nabuai kan yang ang tanah

sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang magtatakip silim na, ang mga alagad ay pumunta sa tabi ng lawa, sumakay sa bangka patawid sa Kapernaum. Madilim na'y wala pa si Yesus. Lumakas ang hangin at lumaki ang alon. Nang makagaod sila ng mga lima o anim na kilometro, nakita nila si Jesus na lumalakad sa ibabaw ng tubig, palapit sa bangka. At sila'y natakot. Ngunit sinabi niya sa kanila, Huwag kayong matakot, ako ito. Tuwang-tuwa nilang pinasakay si Jesus sa bangka. At pagdakay sumadsad ang bangka, sa kanilang patutunguhan ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo na po ang lahat. bayan niyo po munang i-share ko sa inyo kung ano yung nakaantig sa aking puso't kalooban habang binabasa ang mabuting balita. Naka, nakaka-struck lang po ng puso yung binanggit dito na habang wala pa si Jesus, malakas ang hangin, malaki ang alon. Parang ganun din sa ating buhay. Ano ho? Parang pagwala sa atin si Jesus, napakabigat ng ating mga pinapasan. Napakalalakas ng mga pagsubok na ating pinagdaraanan. Pero pag nakita na natin siya, at pinaka pinasakay natin siya sa bangka ng ating buhay, pumapayapa, nagiging matiwasay, nakakarating tayo sa ating patutunguhan. Yun lang naman ang aking uh, uh, reflection habang binabasa ang mabuting balita. So good morning po sa inyong lahat. April 13 po ngayon, Sabado sa second week of of Easter pala. <laughs> Nasa Lent pa ako eh. No? Lent pa ang mababanggit. Napakinggan po natin sa ating mga pagbasa kung paano tinutugunan ng mga nangangasiwa sa sambayan ng kristyano ang pangangailangan ng bawat kasapi nito. So ang focus naman po natin ngayon ay sa unang pagbasa. At yung una pong pagbasa ay galing naman sa mga gawa ng mga apostol. At ito po ay yung pagtugon sa mga pangangailangan o problema na ginagamitan ng common sense, sentido kumun. Napaka-practical na solusyon ang inoffer po ng mga apostoles para sa napaka-practical ding problema. At kaya naging epektibo yun ay dahil nanggaling yun sa kanilang pananalangin. Ayon po kasi sa mga miyembrong Griego o yung mga Greek-speaking members ng kanilang early Christian communities, mukhang ambun lang daw ang nakakararating na tulong sa mga pinakamahihina, pinakamaliliit, pinaka-vulnerable na kasama nila. hindi na paprioridad. At dahil nakita ito ng kanilang mga kasama, hindi nila ito matiis na ganun nga. Hindi naman pwedeng ganito na lang. So, tumayo sila, nagsalita sila, sinabi nila sa kinauukulan. At yung mga kinauukulan na yun, nagtipon-tipon, nag-usap-usap, kumonsulta sa karamihan at kung ano yung suggestions nila, yun yung kanilang ginawa. So, napansin natin na nag-come up sila ng solusyon na pag-appoint at pag-ordain ng mga makakatuwang nila sa ministeryong ito para maka-focus din sila sa pangangaral at pananalangin. So, pinangalanan dito pito ano? mayroon ang isa doon na siguro ay pamilyar sa inyo yung pangalan, ano? Si Esteban. Tagalog sa Stephen, tama po ba? Stephen, ano? At kung inyong maalala, si Stephen din o si Esteban, yung pinakaunang martir ng pananampalataya. Bukod siyempre sa ating uh, mahal na poong Jesus Nazareno. Pagkatapos niya, marami pang mga sumunod. Isang diakono. At may mga pangalan pa dito na hindi masyadong familiar siguro sa atin. So napaka-demokratiko po yung pamamaraan na ginawa ng mga apostoles sa paghirang ng mga diakonong ito. Hinayaan nilang magmungkahi ang karamihan para pumili ng ilan at mayroon silang pamantayan. Mga lalaking kilala sa pagiging mabuti matatalino at puspos ng espiritu tatlo apat pala lalaki mabuti matalino puspos ng espiritu santo nakatulong marahil ang mga pamamaraang tulad nito yung consultation yung demokratikong pamamaraan hindi basta na lamang nila ipinataw sa community para sa patuloy na paglaganap ng salita ng Diyos at pagdami ng mga sumasampalataya kung iuwi natin sa ating sarili at sa ating sariling komunidad yung mga lessons na dinadala sa atin ng ating mga pagbasa maring maitanong natin sa ating sarili, pag nahaharap po kaya tayo sa mababigat, mabibigat, pero practical na mga suliranin sa buhay, paano po kaya natin hinaharap ang mga ito? Kung talagang hinaharap nga natin ang mga ito. Kaya po kasi lalong nadarama ang epekto ng ganitong mga problema ay pag iniisang tabi lamang natin ang mga ito. Parang winawalis at itinatago sa ilalim ng doormat. Sa pag-aakalang mareresolba din ito sa kanyang sarili. Kung minsan naman ang ginagawa natin, inuulit-ulit nating gawin ang mali sa pag-asang machachambahan nating gawin ito ng tama sa pamamaraang mali. Ito po yung tinatawag na insanity sa Ingles. Insanity. Pero kung haharapin po talaga natin ang problema, kung ano lamang ito ngayon, nang wala masyadong bitbit -bit na issue mula sa nakaraan at sa kung saan-saan nating iba pang karanasan maaaring mapagana rin po natin ang ating common sense. Kaya ng ginawa ng mga apostol. At kung makikinig rin siguro tayo sa sinasabi ng iba tungkol sa ating kinakaharap. Napaka-importante po kasi ng pakikinig sa feedback at complaint o reklamo ng kapwa lalo na po kung ito ay nanggagaling sa mga hindi mo naman kaibigan. Ang kaibigan mo kasi masyado siyang magiging considerate sa iyong pakiramdam at hindi niya gustong masaling ang iyong ego or sabihin na natin na pride. Hindi niya gustong masaktan ka. Kaya hindi niya yung sasabihin sa iyo iingatan niya ang iyong uh, ang iyong uh, ang inyong pagkakaibigan. kaya titiisin na lamang niya kung ano yung kasihan niya sa iyo pero ang tunay at busog sa katotohanan ng mga bagay-bagay tungkol sa atin ay mapapakinggan mo sa hindi mo kaibigan lalo na sa iyong kaaway Oh, ay di kong marinig mo yun. May feedback tungkol sa'yo at sa iyong sarili. Nasaktan ka. Ay di pakinggan mo yung sakit na yun. Nung isang araw, ang pinakinggan natin, inggit. Sumunod na araw, kahapon, ang pinakinggan natin, ah galit. Ngayon naman, ang paanyaya ng ating ah, mga pagbasa ay pakinggan yung sakit, yung hurt na dala ng mga natanggap mong feedback mula sa iyong kapwa. Kung nasaktan ka, ay di mabuti. Ibig sabihin, totoo pala. Totoo pala ang sinasabi nila tungkol sa iyo. At mula doon, makakapagpasya kang matibay kung ano ang gagawin mo tungkol doon. Masakit ang katotohanan. At pagka pinakinggan natin ito, mabubuo ang sambayan ng kristyano na matatag. Maghahari ang pagmamahalan. Tatagan mo lang talaga. Tatagan mo. Narinig mo tungkol sa iyo. Ba, mali pala yung ginagawa ko. Dati naman, tama ito. Nasanay ka doon sa pamamaraan mong dati na ngayon pala ay nabago na at may bago ng pamamaraan o bumalik na sa dating pamamaraan, nandun ka pa rin sa pamamaraan mong kinasanayan, alam mong tama, yun pa rin ang ipinapatutupad mo ngayon sa iyong sariling buhay, may nagsabi sa iyo, may mali ito. Ay di tatagan mo. <laughs> tatagan mo dahil masakit nga ang katotohanan. At ayun na no? Ah... Uh kasi wala yung kaaway mo o yung hindi mo naman kaibigan, wala silang pakialam sa mararamdaman mo. Ang importante sa kanila, maitama ang mali. Pag ayaw mo nang itama ang mali, ay baka napakatigas na ng ulo mo. Ito na yung tinatawag na hardening of the heart. Na matigas na ang puso, matigas na ang ulo. At maging iyon, yung tigas ng ulo, tigas ng puso, katulad ng hurt, ng anger, at ng envy, ay nararapat din pong pakinggan. Kasi baka may sinasabi rin sa atin yung sarili nating tigas ng ulo. Baka sinasabi noon sa atin na, ba, indispensable na ako. Hindi na ako maikokorek ni numan. Tama ako lagi. Eh ano pang ipinagkaiba natin sa mga self-righteous? Di ho ba? Yayabang na tayo. Magiging aggressive na tayo. At kung hindi man aggressive, magiging passive-aggressive. Kunyari mabait, pero nambabaliyah. Ayun, ano? Mula doon sa mga feedback na yun, minamahal kong mga kapatid, kung mapapanatili mong objective ang iyong pagtanggap makakabuelo ka patungo sa ganap na pagbabago. Lalo na kung makikita mo yung pagpapahalaga sa likod ng iyong pagbabago. Kasi pag nagapi mo ng iyong sarili makikita mo na may mas mahalaga pala kaysa maging palaging tama o ipaalam sa nakararami at sa lahat ng iyong nakakasalamuha na ikaw nga ay tama. May mas mahalaga pala kaysa sa pagiging palaging tama. Kaya kung minsan kilang, kinakailangan mag-compromise, sige, isusuko ko ito. Ititiklop ko ito para sa ikabubuti ng nakararami. Para sa ikalalago ng ating samahan, ikabubuo ng ating sambayanang kristyano. Sa pagpapatuloy po ng ating pagdalangin, minamahal kong mga kapatid, matutunan nawa natin na maging bukas sa objektibong pagtanggap sa mga ipinararating sa atin tungkol sa atin sarili. Ito'y kaya ako nasasabi dahil, hindi dahil alam na alam ko ito, at gusto kong malaman nyo rin. Kaya ko ito nasasabi ay dahil naranasan ko rin na masaktan dahil sa katotohanan ng natanggap ko na ipinarating sa akin. Abay, mali nga pala. Mali nga pala. Kaya, baguhin. Hari nawa, makapagsuri din po tayo ng masinsin sa pagkilatis sa mga pwede nating gawin at makapakinig ng matiim sa mga lumulutang na panukala ng Espiritong Banal habang dinadala natin ito sa panalangin. Mahal na poong Jesus na sareno, panatilihin niyo po kami sa inyong daan pamamaraan